Welcome po ulit sa Overseas Pinoy Cooking. Dahil uso po ngayon ang air fryer, ang ating featured video ngayon ay Lechon Kawali na niluto sa air fryer. Pinoy lechon sa air fryer, lechon oven inasal style. Naiiba po itong lechon sa air fryer na aking i-share sa inyo. Opo, hindi po pareho sa mga video na malamang napanood na ninyo sa YouTube. Ang recipe po ay base sa original recipe ng Overseas Pinoy Cooking na lechon sa oven inasal style. Kapareho ng pagluto ng lechon kawali ay dalawang cooking methods po ang gagawin dito. Una, ang pagpapakulo sa pork belly. Pressure cooker po ang gagamitin sa halip na pakulo lang. Ito ay para mabilis, mga 30 minutes lang ang kailangan. Sa halip na i-deep fry ang lechon, air fryer po ang gagamitin. Iwas talamsik at stress sa pagluluto. Kailanganin din ng mga 30 minutes sa pag air fry. Hindi na rin kailangan ng matagal na pag-chill sa ref ang pork belly or matagal na pagpapatuyo. Wala pang 30 minutes na preparasyon bago i-air fry. Kaya suma total ay talagang mabilis lang ang paggawa ng lechon sa air fryer na ito. Sana panoorin ninyo ng buo ang video para malaman nyo kung anong mga inasal ingredients ang aking ginamit. At makita rin ninyo kung paano ko ito niluto. Okay po, paki-subscribe na lang po. Paki-like and share na rin. Salamat.